Guinevere's enhanced basic attack. Feather of Heaven helps Guinevere accumulate super magic and entering the team fights. Mage Emblem is the best choice. Talent, agility, observation, mystery shot. The flexibility and burst damage it provides will help Guinevere build advantages, and the mystery shot will turn the advantages into the final victory. As for battle spells, Retribution is highly recommended. Guinevere is weak at lane, so to farm in the jungle is a better choice. Flicker is also a good alternation, since you can adjust your place in the team fights after using Violet Requiem. Guinevere uses Energy Wave and hits the enemy marksman. Other enemies are gathering to protect the marksman, but they get all knocked up by her magic thump. Then she uses Violet Requiem, continuously knocking up enemies, and slays them all. Enemy Saber comes over, trying to kill Guinevere, but she uses Spatial Migration and avoids the damage, which is actually dealt to her image. Enemies are wiped out. And that's our new hero, Guinevere. Pick her up for 599 diamonds or 32,000 battle points, with a 30% diamond discount in her launch week. Be sure not to miss out on 30% launch week discount. Until next time, we'll be seeing you in the Land of Dawn. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. Precision and strength. One strike, one skill. Speed, precision, and strength. I've been waiting for so long. Legends Bang Bang. See my admirers behind me? Failure is not an option. Solitude is my closest friend. You have slain an enemy. You have slain an enemy. Launch attack. An enemy has been slain. Killing spree. Double kill. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. The perfect combination of might and magic. Give me a target. Take a guess. Just trying to keep up with me. Right! The limit! Mega kill! In blade. Alright. Right! The limit! Legendary turret. Double kill. And you too. Dead before they knew me. One shot. Somebody close one kill. You have slain. Oh, stop!
Mobile Legends Bang Bang. Legends Bang Bang. Hello and welcome back everyone to this week's Hero Spotlight. This week's new hero joining us in the Land of Dawn is the tribal warrior Badang. Badang achieves blessings from the River Elf, who is impressed by his strength and bravery. Each strike of Badang carries a strong fist wind that can puncture even the walls. An enemy who dares to hamper him will get struck by Badang's obstacle and be submerged by his fist wind. His first skill, Qigong Fist. Badang coheres all his strength to his fists and performs an overwhelming fist wind, dealing physical damage to the enemies in the path and slowing them down. The damage of Qigong Fist will trigger a basic attack effect, stacked one time for the Chivalry's Fist. All fist winds of Badang explode when hitting obstacles left by him, dealing extra physical damage, so keep that in mind. Try to use Qigong Fist and trigger a passive and control enemies at the most crucial fights in the game. His second skill, Fist Break. Badang charges his fist and dashes towards a designated direction, dealing physical damage to the enemies along the path. After the dash, Badang separates the enemies on the path and leaves an obstacle. This skill can be stacked, so make sure to do that. Try to use a combination of Qigong Fist to slow down your enemies to increase the hit rate of Fist Break. With the help of these obstacles and his passive, you deal more damage and super crowd control the enemy team. Which brings us to his ultimate, Fist Grab. Badang quickly throws his fist in the designated direction, dealing physical damage to the enemies several times. The damage enjoys basic attack stack effects. In the skill duration, Badang obtains his shield, which ensures Badang to ignore normal crowd control effects. Fist Crack's Fist Wind can trigger the explosion of his passive, so make sure to keep that in mind when using it. Which brings us to his passive, Chivalry's Fit. Badang selflessly helps others by his overwhelming strength. The basic attack, after every 4 hits, knocks enemies back and deals physical damage to them. Enemies that are knocked back to the obstacle will be stunned, and the minions and creeps will be stunned immediately. All fist winds of Badang explode when hitting the obstacles left by him, dealing extra physical damage. Better use the crowd control effect with Fist Break and slay enemies with ease. The first equipment set is highly recommended. Oz Claws provide HP regen, and the passive effect of Endless Battle suits Badang Qigong Fist extremely well. Wings of the Apocalypse Queen and Immortality ensures Badang's survivability in team fights, and Blade of Despair greatly enhances Badang's attack in late game. We recommend using the Fighter Emblem set, Bravery, Invasion, and Disabling Strike. This set lays more emphasis on performing attacks and ensures damage dealt in team fights. It also suits Qigong's Fist extremely well, making it easy to build an advantage in early game. As for battle spells, Flicker is the prime choice. Using Fist Break to take part of team fights, Flicker can help use Badang chase or escape. Also, use Flicker in the duration of Fist Crack to adjust the skill's position. As you can see, the enemies are in our allied jungle.
trying to launch an attack, and our teammates are not in a healthy state. Parang enters the team fight from the side, using Qigong's fist to slow down the backline enemy heroes and knock them into obstacles. He then uses Chivalry's fist to knock Layla into his obstacles and gets her stunned. Immediately followed, he uses Fist Crack to slay the backline heroes. Enemy Fanny tries to escape, but his obstacles block her path. Padang leads his team to turn the disadvantage into an advantage. And that's it for our brand new hero, Padang. Pick him up for 599 diamonds or 32,000 battle points, with a whopping 30% discount in his launch book. So seriously guys, don't miss out on that 30% discount. This was me, Freddy, here with MLBB, and until the next time, I'll be seeing you in the Land of Dawn. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. Hi everyone, welcome back to another episode of Hero Spotlight. This week a new hero will join us in the Land of Dawn, the Wind Talker, Vale. Born in the Valley of the Winds, Vale is good at wind magic. He can craft his wind magic to defeat different enemies, and there are altogether 6 skills to build. He is a wonderful mage with stable crowd control and high damage. Hurry up and have a try. Find your own ways of building skills. Passive, Wind Talk. When Vale reaches level 4, 6, and 8, he can enhance one of his skills, and each skill can be enhanced once only. Vale gains a stack of Wind Talk each time he achieves a kill or assist. Each stack provides a speed bonus. First skill, Wind Blade. Vale unleashes 2 wind blades in a designated area, which splits in towards the left and right of the area, and deals magic damage to enemies. When upgrading his ultimate, Vale can choose to increase the damage area or increase this skill's damage. Windblade is Vale's main damage-dealing skill, and it takes time to deal the high burst damage. You want to ensure the hit rate of Windblade by trying to predict enemy movements, or simply activating this skill when the enemies are being controlled. If your team provides enough crowd control, then it would be better to choose to increase damage. Otherwise, it would be better to choose to increase area so that the skill's hit rate is higher. When choosing to enhance skills for the first time, if for higher damage, choose to enhance first skill first. Second skill, Wind Blow. Vale sends a whirlwind forward, deals magic damage and slows enemies down when the whirlwind hits an enemy unit. When upgrading his ultimate, Vale can choose to add a stop upon hit effect or a knock up effect to this skill. The slow effect of this skill can increase the hit rate of Vale's first skill. However, normally, it would be better to choose knock up effect. But if your team provides enough crowd control, then better choose stop on hit effect. If you don't choose to increase the damage of Vale's first skill, then you should choose the knock-up effect of this skill, as it provides stable crowd control for the team. Normally, this skill will enhance when it's the 3rd time to enhance skills. Third skill, Ultimate, Windstorm. Vale summons a windstorm in a Magandang hapon po sa inyong magandang hapon po sa inyong lahat at syempre, heto na tayo para sa ating day number 2 na Just ML League, who will fight through anything, at tutuhayin natin ngayong araw na to ang laban between Cignal Ultra versus Arther Atlas. Yan ang ang laban natin for today. At kami nga pala maging shoutcaster niya for this game. My name is Zeus. Ako si Ate Chantel. At kami ang Kamote Tandem. Napakagay Kamote Tandem natin. Pero mainit talaga yung laban dito. Kagaya kahapon, 3 laban yung execution. Ngayon naman, 3 laban agad yung Cignal Ultra. Oo, isang Batakan agad. talagang hampasan talaga to ng mga malalakas na team, mga kaibigan. Kung sabi nga nila, MPL preview. Oo. Ang ating dito, ating tulad. Pero ayos ko lang. Ayan, ako kasi nakikita sa Lenky. Ano daw to? MPL preview na. Oo, kasi majority dito, sila din yung nag-qualify dun sa qualifiers na MPL Season 3 noong 16-17. Tapos yung top teams din, maglalaro din ngayon sa Just ML League Season 1. Magandang laban. Recap natin yan. Pero lagi namin pinapost
sa Just ML page. Ayan, yung mga updates. ang mga standings natin. So don't forget to like and follow na rin ang ating page para updated kayo sa bawat laban. Pero eto na mga kaibigan, hindi na natin patatagalin pa. Let's head on to the draft pick na agad dito mga kaibigan. Don't forget to type exclamation notify. Wala na space, dire-diretso yan, exclamation notify. And don't forget, meron tayong team giveaway every round. Yun ang pinakamaganda doon. Using random comment picker. Para sa inyo lahat yan guys, para sa community. Syempre gusto ko, nag-enjoy na kayo manood. Nakakuha pa. Nakakuha pa kayo. Maganda na yung laro pinapanood nyo, may makukuha pa kayo. Yun. Pero ito na nga mga kaibigan. Blue side dito ang Cignal Ultra at sa kabila naman dito ang Arther. Atlas. Your team is Nanaglaro picking. din kapon niya Either Atlas against SGP Mega tsaka Ops Gaming naman. Your team is Ayun, picking. first pick na bigay dito. Pero open niya Harit. Knowing na nung from King yan. Nagbigay sila. Ayun, happy birthday daw kay Sinead. Ayan, happy birthday kay Naki. Ayan. Happy birthday sa'yo. Your team is picking. Happy birthday. Lagi mo tatandaan na may Zeus at Chantel na sumusuporta. Ayun. Ano ba yan? Ayun tayo, ano? Guys, listen. Your team is picking. Iggy pick here for Cignal. Hindi. Ayos na rin naman yan. Knowing na merong Harit pick ang Either Atlas, so hindi na sila makakamba dito. For the Arther. Pero itong first picks pareho nila. Na-nerf, kasi bagong patch ngayon ko nabasa niya, pares na Your nerf team is yung banned. Kimi at saka yung Harit. Pero minsan pag na-nerf, depende pa rin yan sa nagamit eh. Kumbaga kung yan yung comfort heroes nila, why Your team not? is banned. Oo, di ba? Yan pa rin yan. Isang malupit na hero pa rin. Ayan, sinare ko lang mga kaibigan. Ayan. I love you, Zeus and Chantel. Thank you sa araw-araw na greet. Hanggang ngayon lang yan. Oo. Kasi bukas, di mo Yung na. birthday, pwede naman belated. Happy birthday. Baka abuti ng isang taon. Tapos itong Just ML League natin, hanggang 20 po siya. Araw-araw yan. Kaya always yan, Your 5 team is p.m. picking. Kaya don't forget na manood always. Yeah, so just, and syempre, pero ito na nga mga kaibigan. Fourth pick na ng Either Atlas, so I think they wanna get another tank here. Or feeling ko siguro marksman, kuha na sila, kunin na ng carry. Diba? Para may panapat sila sa Kimi. Pag-gamble. So, see, depende, tingnan natin. Or pwede na, kasi baka si Joe, baka pwedeng killer Joe here. Fighter Joe. Total meron naman na silang kaayan dito na kukuha nila. Mapaisip talaga sila dyan kasi may Digi. Yun nga, kasi si Digi kumbaga kontrapelo sa lahat ng mga ulti ng mga ulti. Na mga ulti ng mga tao. Na-reward din pala si Fanny, kaya iba na yung itsura niya kanina. Na-rework sa itsura, tsaka yung stabilization umayos na gumanda. Kanina nag-funny ako ayos na parang nag-smooth. Your team is picking. Hindi mo masyadong chubby. Parang nakatingin ka sa akin, kaya napasabi ng chubby. Lagish kasi pag minsan nag-keyboard. Ayaw na nga. Ang gagamit ng Kimi would be you. Parang dito sa ako po. Last time nung sa MPL Season 2. Silina siya. Oo nga. Silina si Kuya Q, kasi Johnny sinisa niya, palitan sila. Pero we'll see, tignan natin dito, defending champion. Dapat sa isang Dark Force, kumbaga, ng mga Mobile Legends, Either Atlas. Nakakatawag na hindi naman yan. At kabang-abang din ang kanilang mga galawan dito. Pero syempre, hindi natin patatagalin pa. Sa quick recap lang muna tayo mga kaibigan. Cignal Ultra for player lineup. They have Akai, Lunox, Digi, Martis, at Kimi versus Ayan, Either Atlas, they will get Hayabusa, Leomord, Minotaur, Cho, and Harit. Ayan. Isang magandang laban naman ito. Para sa'yo, Ate Chantel, sino ang Pagdating sa, dito? sa team clash or pang magka-clash na, mas pabor ako sa lineup ng Cignal. Kasi madami pang, cancel. May Welcome to Mobile Legends. Pero depende, malamot din yung mga nila actually. 5 Kailangan seconds till the enemy reaches the battlefield. Yung Smash sa them. kanyang Martins. tsaka ang pinaka-problema All dito sa troops Cignal. deployed. Wala din silang pang-lockdown. Aside from opportunity ni Akai. So, other than that, problema sila dito kasi ang kalaban nila, Harit, Cho, Kumbaga damage twice. Harit, yung ulti ni Harit, yung crowd control ni Cho, crowd control din
Minotaur. Hindi naman sabay-sabay ka. Oo, so isa lang doon ang mga counter ni Iggy. Kumbaga. Kailangan dito, kumbaga, for Cignal Ultra, mabilis ang magiging rotation nila dapat. Para maunahan nila. Kasi kung sino mauuna, syempre mag-level 4 yung una makakapag-set up na play for this game. Oo. Tama ka dyan. Pero knowing na si Kenji with the Hayabusa kahapon, nakapag-pinyak pa. 25% na lang ang buhay niya against Odds Gaming. Nakakapatay pa siya. Nakapatay pa siya ng 4. Tapos doon na rin yung turning point na ipapanalo siya. Pagkatas niya ang pinyak, direkta na niya. Oo nga pala, si Kuya hindi talaga matibay, kumbaga mag-Hayabusa. Pero dito sa main gold buff makukuha na ni Kenji. So that's additional 10 gold for every 2 seconds sa 30 seconds. Yun, oo, tingnan natin. So 150 agad-agad para dito kay Kenji. And 1 MS tayo. first na for Please lang net namin dito ngayon, guys. 1 MS. Sana hindi kayo naglalag over there sa inyong mga pinanonood. And don't forget na rin to share our stream sa inyong mga timeline in public para makasali sa giveaway every round. Medyo tahimik ang pera dito sa Land of Dawn. Ito nga pala ang Just ML League. Yan. Liga ng Just ML. Everyday mo. Turtle resurrecting Flex na soon. flex, sabi ni Vince Cabello. Pwede niya yung mga supporters sa AE Flex na ng Flex. Nakukuha ito na nga mga kaibigan. Ang mga lamig. Uy, nako, may natawag ka dito. Pero yun nga lang, nakita nyo yung times journey dito ni Digi ay nagamit na. So, pwede na dito mag-push or kailangan pilitin dito ng either unless na mag-clash kasi wala na makakounter na sa mga ulti nila. Pero dito, Lebron, tamang figure out lang din kasi siya Yun! Naku po! So, sa kabila naman pala, nagkakaroon ng bakbakan mga ay, Optimal! Naku po! Natulog! Balag kalabaw ang buhay, Toro! Naku! Ito na, first turn for this game, sisimulan na na Cignal Ultra. Ang ganda nung pagkakatali ni Kuya nating D dun sa Akay kanina. Sa Minotaur pala, Minotaur. Pinagbabato na naman ang sago, grabe. 1-0 lead tayo in favor of Cignal Ultra. Naku po, isang magandang laban to whatsoever. Kasi itong either Atlas na nakikita ko ito. Pero mas malapit ng Cignal Ultra dahil sila tinagri ang Kabaki! Season 2, Season 3. So sila na talaga. Season 1, Season 2. Season 1, Season 2. Tama. Kasi MPL sila Season 1, MPL Season 2, MSC Season 2. yung literal na isang ubo na lang. Lahat ng major tournament ng Cignal Ultra, kumambak sila. Yung sila literal na puso lang. Kapit hanggat may buhay pa yung Ang tunay na pro player, hindi nagko-concede. Hanggat buhay pa ako baga. Ang Nexus nila, kaya-kaya lumaban. May pag-asa, kumbaga. Makakambak mo ba dito? Pero ito na ako, Nexus dito. Half-life na lang. Ako, pinasok palabas. Di ko ako siya pangakanakot sa blind. Naku, pwede saan niya hindi tumiming lang din ang kanyang ultimate goal sa bilang banda. Wrong timing na. 1-1 tayo ngayon dito mga kaibigan niya. Who has been taken now? So ano nga kasi kung wala din yung Akari para to defend those core heroes na Cignal Ultra. Pero on the other hand, nakapag-push naman sila ni Kimi sa bottom lane. Pero ayun din, Kenji tamang objectives lang din. Kagaya, ganun yung play ko ni Kenji sa kanyang Hayabusa. As much as possible, at the early stage, hindi sumasama. During the patch, actually ganun naman talaga gamitin si Hayabusa. Pero dito, design niya, almost masisira na dito ang mid lane turret na Team Aether Atlas. Pero dito, apat yan! Ako, may dapat mapag-figure out ka na. Pero kami naman, Fury na din ka. Hindi naman isa niya, Michael Bondam. Nakikipaguli na lang sila. Like, kicking mga kaibigan sa Lun lang. Medyo tumagal pa ang kanyang buhay. Pero hindi pa siya makakapay ng isa. Dahil may pa si Kuya D with the Digi. Yun lang. Pero kita mo sa nangyaring yun, nasira hanggang second turret dito ng Aether Atlas, itong team. Kasi nakatanggil emblem si Kim. So nakatanggil emblem ng isang team. So ang bilis niya mag-team actually. Kaya kita niya, objectives pa rin dito ang inuuna ng Cignal Ultra. Mahirap yan for Aether Atlas, lalo na pag lumit yung kanilang mapa. Kasi for sure, maka-counter jungle na rin to ng Cignal Ultra. Yun ang pinaka-problema doon. Pero yun ang mga kaibigan, as we're going back to their objectives, wala pa din halos na nababasag na to. Isa pa lang nababasag na to na Aether Atlas. Pero pagdating sa goal, 1K lang din naman ang lamang ng Cignal Ultra. So hindi imposible. Ang hirap pa i-judge ngayon as early as now ang kanilang laban. Knowing na may isa pang turtle na palabas, Doon talaga magkakatalo. Kasi pag lumabas talaga yung turtle, automatic kaya agad yan talaga.
from both teams. Pero 2-3 pa rin ang ating score for this game. Kita rin natin na mag-ingat din sila pagdating sa cash. Ayan, kaya na sinasabi natin, Mabilis yung objective. mag-push ang Mabilis isang mag-push. team. Oo, ang Cignal Ultra. Pero yung nakaspell, omnibus na ko. Tinamahan. Nag-hurricane dance. Isang ballplate na pagbagsak mga kaibigan. Oh, Chapo dito. Ay, naku po, sinunod na. Oh, boom! Tinamahan pa. Masabi ko yung view. Pipipiro. Tinamahan pa ng racket. Oo. Pag, saklap naman nun, mga kaibigan. Eto na, tingnan natin. Tingnan mo kung gaano kabilis mag-push. Diba? Naman ako po. Parang nag-arcade game ka dito sa Kimi na to eh. Ano lang ng arcade, kumbaga. Ang bilis actually. Ay, check na tayo kay, direct pay view. Yun. Ayun, Blade of Despair. First item, Despair. Makati agad. Or the damage, physical damage output. Oo. Diba? O, diba? Para nag-ano, ano laro nga yun? Ano, Pac-Man? Para ganon. Dali mo. Hindi naman. Ay, kulang sabi ni IC. Todo support din naman sa atin natin IC para sa kanyang partners dito from Cignal Ultra. Turtle resurrected. Ako pero dito Yako, ayan na nga. Tingnan natin kung mamamatay ba. Pero, oops, yun nga. Ay, munti ka na. Na-save by the retribution dito ni Kenji. Pero kita natin yung potential doon na pag-wanda. Ulit. Diba? Ubus ng torrent. Tuloy pa yata mga kaibigan. Pero, hindi na lang din sa middle lane niya. We take it down. Pero po, magkakaroon ng 3 dito middle tier 2 turret. Gustong basagin natin their Arther. Pero mukhang gusto ko talaga tinamaan ang racket. Ito nagkakitaan na mga kaibigan. 3 against 4. Naku po, dito half-life na lang din mga kaibigan. View kayo naman. First time journey mo yung lugi dito. Ang Cignal Ultra mga kaibigan. Hayabusa. Ultimate view. Dapat ID. Apinde. Oh, boy, baba. Naku po. Saya yung side step doon. Pero hindi kinaya. Yun, mawawipe out pa nga yata. 4-8 na. Uy, pero dito Yako. Stay alive. Katapsan mo na, kaibigan. Sayang na sana nakaisa pa siya. Muntikan pa nga siya actually makaisa lang. Pero yun yung problema dito. Kapag unang na-zone out yung team. Or kaya yung team. Unang magamit yung time. George, nababali wala. Kaya feeling ko mali din yung dinaanan ng Cignal Ultra. Duman sila sa likod. Tatlo lang sila. Di ba galing sila sa top? Bakit bumaba muna? At bumaba sila, Tot 3 na lang sila. Kasi ang ina-defend lang nila doon actually is yung tore nila sa mid lane eh. So additional damage na rin sana sa kanila yung tore nila. Pero ayun, dahil doon, naka-objectives naman ang Inner Atlas para sa laban na to. So 4-9 ang ating score. 2K na kalamangan ngayon actually ng AA pagdating sa laban natin. Grabe, isang magandang pakmakan yung nakita natin. Kanina 4-4, biglang naging 9-4. Kumbaga, kanina ang lakas ng Cignal, biglang humina ang Cignal ng kanilang cellphone. Pero ito na nga mga kaibigan, scream zoom, muntik pa mga kaibigan. Grabe mapunta nga dun sa torre. Bakit sige pa niya kaya papunta sa torre din na nila mismo. Pero yan, nabigay shoutout sa lahat mga nanonood dyan. And we have like 4.5k viewers. Ayan, at lagi tatandaan na merong skin giveaway every round. So, ano mo manatalo ngayon? Pero si ako po, ito na, sabay time journey. At Spin Pop, patay ko yung TV, nabigil ako. Delikado na pangalit. Pakakoy na rin yata. Ang Cignal Ultra dito, delikado na. Last 2 standing. Ito pa, dinisahan niya patay din. Last 1, si Kuya Yako. Ito, sabi ko Yako, patay na kayo. Patay na rin ako. Ito na nga na. Yan nga lang. Ayan. Feeling ko dapat hindi na siya nag-shape to a fight. Kaya lang marirekta pa sila. Ubus na. Eh, kung nakita nyo, pinilit di ba i-zone out yung Minotaur, tapos napaagayot na ito dito na ito. So, pagkatapos ng ultimate video, automatic, yung low one fury, nakapag-set up ng play dito, ayun nga lang, Reso kill for either Atlas ultimate skill, and naka-Berserker's Fury na dito ang hari ni Chang. So, most likely, masakit na. Resurrecting soon. Sayang. Dapat si si Kuya Yako, hindi na rin pumalag kanina. Kumbaga nag-defend na lang. Kasi mabubuhay na rin pala yung DK. Nabuhay pa, nabutang pa nga, nakikita rin ito. Parang parang sabi niya, sana kayo, patay na kami. Sige, papatay na lang din ako. Damay-damay na, di ba? Patay ka lang, sige, patay. Sige, papatay na din ako. Pero, sayang. Ang dami kasi lang, kompleto kumbaga yung either Atlas kasi sinugod ng, isang Martis. Isang Martis. Pero,
sayang muntik na rin mabasag yung ano ng middle tier splitter. Oo. Pero sabi nga naman, ng Cignal Ultra gusto namin comeback. Oo, mga signature kanila ipapakita dito. Yun ay kung pagbibigyan ng Aether Atlas. Diba? May Kasi mga meron din silang pansagot. isang pagkakamali na lang actually ng Cignal Ultra, panalo ng ano dito. Kasi kita mo sa Butas kanya, na eh, oo. butas din. Tsaka, super minions, kumbaga, ang kanilang Middle, bit. Tingnan natin, depende. Ayan, Meron na ang aba talaga, AE naman eh. Pero, ayun mga kukuha nito dito, ay sisimulan na. Ang Lord. po, ito na mga benchwalk. Oh, Uy! nakakuha na pala ang Lord. Mga kaibigan, pero ito na naman po. Ako nagkakapagbakan, pero medyo choppy lang ng konti. Ito na, naibig si Bren. Pero yung nga din mga kaibigan, you know what you hinahandle lang. Mga kaibigan, yung free pero walang damage shot po sa benchwalk. Checkado dito si Oki mo nag-retake ang Bisaya ang kanilang break. Dalawa na lang natitira dito para sa Cignal Ultra at laban sa tatlo ng Aether Atlas. Ang problema Lord, siguro, wala. ang problema dito, kulang sa pang-protect dito sa King. Ang lineup na Cignal Ultra. At saka damage output actually. If ever na mamatay yung Kimi or kaya yung Luno, wala na silang pagkukuha ng damage aside from ayun na nga lang. At grabe si Koyo mo kay G talaga nagpapakita ang gilas dito sa ating Just and League and yun na nga. Hindi naman makakapatay. Ito naging aggressive si Crit sa kanyang choke. Oo, medyo napalayo nga talaga ng dilaw na to. Pero eto na nga po mga benchwalk. Ang pinaproblema dito, may Lord na pumasok. So, pwede sa basag na yung bottom tier turret. Malakas na ang kanilang farming capability. At yung gold lead nila na 9,000, in the long run, lalaki pa ng lalaki. Tsaka kung mapapansin mo, level up na rin na din. Level 13 ang Kimi, level 15 na. ang Hayabusa. Pati si Yaku actually, gap na din dito pagdating sa level. Kailangan dito, as much as possible for late game. Pero may parang mahirap siya kaya. Pero tignan natin kung talaga makakambak. Puso lang, oo. Kambaking sin di ba? Dito natin mapatunayan ang magiging comeback sa Cignal Ultra. We'll see. Kaso, yun nga lang, tulad nga na sinabi mo kanina, ilugi nga sa Cignal Ultra sa late game pag-isa sa damage output. Kasi yung Digi, wala namang yan eh. Wala sa damage Pang-counter lang talaga yan. mga, Pang-counter lang and that's it. Yun lang din. Pero compared dito sa Aether Atlas, yun show, pwede mag-transition yung damage. in the long run, tama yan. Kasi magiging makunat na itong minotaur kahit ano mangyari. So pwede yun. Yung show. Pwede pa rin yung show nila, tank with yan, yung all 4 items tank, tas isang blade of makakita nila yun. Kasi masakit na actually yung first kill pa lang ni Joe. Ang So yung passive nun. niya. Passive niya mag-show. So, pwedeng gano'n ang gawin. If that's the case, pwede siya na damage. Pero sa DB, mukhang makahirap-hirap yun. Napakalambuti kasi ng DB. Actually, lalo na support engine. Tingnan natin, paano yung ma-maximize ito ng Aether Atlas. Kasi iba ang Hayabusa ni Kenji. Ito, worth ba na worth talaga. ito? Kailangan talaga dito, may panghuli sila. Worth ba na worth? Ayaw sa actually, kasi wala din talaga silang pwedeng i-dedicate kumbaga na panghuli sa Hayabusa. Kasi ang concept nila dito would be the Minotaur. Ay, the Ahay. Kaso, Diba, nakakatakot ang mga Hayabusa, hindi biro. Tsaka si Kuya Lebron with the Leo Mord pala. Philippine top. Number 1 na Leo Mord. Philippines. Doorbell pa siya nun sa Kuya Doorbell. Si Doorbell pa siya nun sa National Arena content natin recently. Oo, bro. Patay pa din. Pero, natin, ang hirap eh. Uy, ayun na ako pa rin. Hindi talaga, may damage output pa rin dito. Kaso yun nga lang, kailangan dito, kumbaga, lahat ng protection na pwede May yung gawin. view. Kasi yung Lunox, pwede naman siya mag-escape pag nag-life side siya. Ayos din. Ganda ng line na dito. Lolita nga, actually pwede. Pwede pa lang ipasok sa line. Pwede sa Cignal, pwede rin sa Bren. Pero item check muna tayo yun. Lord, ang ipapakita ng dito sa ating mga kaibigan ay lalabas na. Ito, item check muna tayo. Fitting time para kay DD, meron na ako. Tapos, Blade of Heptasis naman para kay Yaku sa party. So, wala pa siyang grand dance actually. Kaya endless pa. Naku, ito na, inabot. Ito na. Ito na.
pangalan lang. Ang mga basic ngayon mga kaibigan. Oo. Yun yung mahirap actually kapag ka may Hayabusa, hindi mo alam kung ano ang nakatakbo ng utak niya. Kung mag-push ba siya or sasama siya sa crash. So, yun ang nakakatakot. Pero ito na nga siya yung isa. We rather choose to join na. Pero mga kaibigan, test dito nakaibig na isa. So, ultimate lang hindi tayo join. Mortality has been found. Serikado dito at Cignal Ultra mga kaibigan niya. Umakbo pa kabila. Takas lang parang magnanakaw. Pero mukhang magkakas lang siya ng minion dito. Para nga naman hindi na Isa na lang ang natira dito for Cignal Ultra. Mahirap talaga kapag ka nagamit na yung time journey dito ni Vicky. Kumbaga, free ano na siya. Free kill na dito para sa Aether Atlas. Tatlo din kasi ang pinag-iisipan niya kontra dito. Pwedeng show, pwedeng Minotaur. Pero ito na nga mga kaibigan niya. Kung lumabas na lima, pero mukhang tatapusin na. And this is it, Maxi. Ang unang laban na Cignal Ultra versus Aether Atlas. Ang panalo, Aether Atlas. Congratulations, Aether Atlas for winning the very first game ng ating day number 2. Dito lang siyempre si Just ML League. Yun. Nako. Ganda din ng ano. Pinakita ng Aether Steady, Atlas. kumbaga naging steady dito yung Aether Atlas. 2-1 na ang si Aether Atlas. Kasi nanalo din sila kahapon against Ops Gaming. Oo. 2-1 na. At tatapos na ang laban ng Aether Atlas. Pero mamaya-maya pagkatapos ng laban na to, makikita natin kasunod. Cignal Ultra versus SGT. Ayun. Ops Gaming muna. Cignal Ultra versus Ops Gaming. Isang mga malupit na laban din. Pero syempre, ito na pinangako namin, huwag mo i-alis kasi meron tayong free skin. Yun naman. Free skin giveaway muna tayo. Sa lahat ng mga nanonood dyan. Ito na, we have. Kaya ang mga participants natin. And a biggest shoutout sa lahat ng mga nanonood. Maraming salamat. Next game natin, Ops Gaming at Cignal Ultra. Yes, magandang laban na naman to para sa mga manonood. Ayan na. Yung sa mga gusto sa mga nag-giveaway, make sure na nag-comment kayo sa ating stream and nakashare sa timeline. Congratulations to Young Mandi. Flex lang ng flex. Flex lang ng flex. Flex lang daw ng flex, mga kaibigan. So, isa siyang fan ng Aether Atlas. Yun, si Young Manding. Para sa mga mananalo sa ating Yung manding. Ano ko pero? Pag sa mga baby yan. Ayan, ito sabi mo kanina? Yung sa mananalo, message nyo lang Just ML page. Ayan, meron tayo yung nag-reply dyan. Oo. Which is, nagtatago sa pangalang Chantel. Chantel din yun. Nag-reply sa page ng Just ML. Ayan, ito na nga. Ayun, isang magandang laban natin itong laban between Cignal Ultra at Aether Atlas. 1-0 in favor of Aether Atlas. That leaves 2-1 ang standing na ngayon ng Aether Atlas. 0-1 pa lang naman ang Cignal Ultra. We'll see kung makakakuha pa ba ng isang panalo ng Cignal Ultra for their second game. Makikita natin mamaya when we return sa mga action na laban na naman ang inyong matutunghayan. Pero for now, kami nga pala naging shoutcast sa inyo for that game. My name is Zeus. Ako si Ate Chantel. And we'll be right back. Time to witness the handsome. Monster kill. Legendary. Power execute. Mega kill. Come on. Legendary. Double kill. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. I will protect you. Lock in,
for free. Mobile Legends, bang bang. Hi everyone, welcome back to another episode of Hero Spotlight. This week, a new hero will meet us on the Land of Dawn, Miss Violet Guinevere. As the proud princess of the Baroque family, Guinevere can combine mental perception with super energy. Also, she invents multiple magic effects. Magic superpower relying on her own sensitive spiritual perception and anti-gravity magic with her own interpretation. It helps Guinevere become the unique killer in battlefields. First skill, Energy Wave. Guinevere sends an energy wave to the designated direction, dealing magic damage to the enemies and slowing them down. Meanwhile, the CD of her skills are reduced. It's the main damage skill of Guinevere. The strong slowing effects can increase the hit rate of other skills. Meanwhile, this skill provides CD reduction to other skills. Second skill, Magic Thump. Guinevere performs a thump to the designated place. If she hits enemies, she will knock them up by her super magic, dealing magic damage to them. Shortly after she uses this skill, she obtains the new skill, Spatial Migration. As the core skill of Guinevere, how many enemies are knocked into the air determines the success or failure of the team fights. Spatial Migration. Guinevere blinks in the designated direction, leaving a magical image and disappearing briefly. When the image takes damage, it will deal magic damage to the attackers and restore the super magic of Guinevere herself. The conceal state for a short time, and the image will help Guinevere avoid a lot of damage. Ultimate, Violet Requiem. Guinevere completely releases her super magic, dealing magic damage to nearby enemies. If the enemies are knocked up, they will have an additional knock-up effect. The same enemy will be knocked up at most 6 times. Other than the knock-up effect of Magic Thump, you could also use the skill to cooperate with teammates' knock-up skills. Passive, Super Magic. Damage dealt to enemies accumulates super magic, and the next basic attack will be enhanced when the magic is full. She performs a chase on the enemy, dealing magic damage and recovering part of her lost HP. When Guinevere hits an enemy that is knocked up, the damage will be increased. Try to deal to enemies while they're knocked up. We recommend the first set of the equipment items. Calamity Reaper can better improve Guinevere's enhanced basic attack. Feather of Heaven helps Guinevere accumulate super magic in easier ways. Blood Wings ensure her survivability after entering the team fights. Mage Emblem is the best choice. Talent, agility, observation, mystery shock. The flexibility and burst damage it provides will help Guinevere build advantages, and the mystery shock will turn the advantages into the final victory. As for battle spells, Retribution is highly recommended. Guinevere is weak at lane, so to farm in the jungle is a better choice. Flicker is also a good alternation, since you can adjust your place in the team fights after using Violet Requiem. Guinevere uses Energy Wave and hits the enemy marksman. Other enemies are gathering to protect the marksman, but they get all knocked up by her Magic Thump. Then she uses Violet Requiem, continuously knocking up enemies, and slays them all. Enemy Saber comes over, trying to kill Guinevere, but she uses Spatial Migration and avoids the damage, which is actually dealt to her image. Enemies are wiped out. And that's our new hero, Guinevere. Pick her up for 599 diamonds or 32,000 battle points with a 30% diamond discount in her launch week. Be sure not to miss out on 30% launch week discount. Until next time, we'll be seeing you in the Land of Dawn. Download for free. Mobile Legends, bang bang. Speed, precision, and strength. One strike, one skill.
Failure is not an option. Solitude is my closest friend. You have slain an enemy. You have slain an enemy. Launch attack. An enemy has been slain. Killing spree. Double kill. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. The perfect combination of might and magic. Sniper ready. Give me a target. Take a guess. Just try to keep up with me. Right! Right! The limit! Mega kill. Hidden blade. Alright. Right! The limit! Legendary turret. Double kill. And you too. Dead before they knew me. One shot. Come on, does one kill. You have slain. Godlike. Double kill. Download for free. Mobile Legends Bang Bang. Killing spree. Godlike. Unstoppable. Double kill. Legendary. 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 Download for free. Mobile Legends Bang Bang. Hello and welcome back everyone to this week's Hero Spotlight. This week's new hero joining us in the Land of Dawn is the tribal warrior Badang. Badang achieves blessings from the River Elf, who is impressed by his strength and bravery. Each strike of Badang carries a strong fist wind that can puncture even the walls. An enemy who dares to hamper him will get struck by Badang's obstacle and be submerged by his fist wind. His first skill, Qigong Fist. Badang clears all his strength to his fists and performs an overwhelming fist wind, dealing physical damage to the enemies in the path and slowing them down. The damage of Qigong Fist will trigger a basic attack effect, stacked one time for the Chivalry's Fist. All fist winds of Badang explode when hitting obstacles left by him, dealing extra physical damage, so keep that in mind. Try to use Qigong Fist and trigger a passive and control enemies at the most crucial fights in the game. His second skill, Fist Bren. Badang charges his fist and dashes towards a designated direction, dealing physical damage to the enemies along the path. After the dash, Badang separates the enemies on the path and leaves an obstacle. This skill can be stacked, so make sure to do that. Try to use a combination of Qigong Fist to slow down your enemies to increase the hit rate of Fist Bren. With the help of these obstacles and this passive, you deal more damage and super crowd control the enemy team.
which brings us to his ultimate, Fist Grab. Badang quickly throws his fist in the designated direction, dealing physical damage to the enemies several times. The damage enjoys basic attack stack effect. In the skill duration, Badang obtains a shield, which ensures Badang to ignore normal crowd control effects. Fist Grab's Fist Wind can trigger the explosion of his passive, so make sure to keep that in mind when using it. Which brings us to his passive, Chivalry Spin. Badang selflessly helps others by his overwhelming strength. The basic attack, after every 4 hits, knocks enemies back and deals physical damage to them. Enemies that are knocked back to the obstacles will be stunned, and the minions and creeps will be stunned immediately. All fist winds of Badang explode when hitting the obstacles left by him, dealing extra physical damage. Better use the crowd control effect with Fist Break and slay enemies with ease. The first equipment set is highly recommended. Oz Claws provide HP regen, and the passive effect of Endless Battle suits Badang, Qigong Fist, extremely well. Wings of the Apocalypse Queen and Immortality ensures Badang's survivability in team fights, and Blade of Despair greatly enhances Badang's attack in late game. We recommend using the Fire Emblem set, Bravery, Invasion, and Disabling Strike. This set lays more emphasis on performing attacks and ensures damage dealt in team fights. It also suits Qigong's Fist extremely well, making it easy to build an advantage in early game. As for battle spells, Flicker is the prime choice. Using Fist Break to take part of team fights, Flicker can help use Badang to chase or escape. Also, use Flicker in the duration of Fist Grab to adjust the skill's position. As you can see, the enemies are in our allied jungle, trying to launch an attack, and our teammates are not in a healthy state. Badang enters the team fight from the side, using Qigong's Fist to slow down the backline enemy heroes and knock them into obstacles. He then uses Chivalry. Good afternoon, ladies and gentlemen. Siyempre, heto naman kami muling nagbabalik sa inyong harapan para matunghayan ang laban between OBS Gaming versus Cignal Ultra. At ito na mga kaibigan na, bakit may nagpalo bakit sa ilalim at kami? Ang magiging shoutcaster niyo for this game, my name is Zeus. Ako si Ate yung Chantel. And welcome to Just ML League. And, series number 2 na to. Ano naman, OG versus Cignal. Your First team one dito is ng OG banning. with Vita Minotaur. And again, this is the Just ML League Season 1 brought to you by Your team is banning. So, tatlo may laban ng Cignal Ultra for today and for their first game against Arther Atlas po after that. Para sa mga hindi nakaabot. And don't forget na meron tayo skin giveaway after this game. Ako, ito lang. Para invisible. Okay, so isang mga malupit na laban na naman to. Parang init ang aircon natin. Oo nga, compared kahapon. Sige nga, isang mabilis lang na ano. Ayan, pero dito, ang second ban ng OBS Gaming would be the Hellcurt. So dito yung baba ng Cignal Ultra, yung ginamit nila kanina na Kimi. Mainit sa ilalim? Oo. Minsan nga ganyan, isang araw kahit makapatay yung aircon, May lumalabas na hangin? may lumalabas na hangin. So parang check na lang natin yung Okay. meron pa rin. Ayun, teka lang ha, mga Lodi, kasi medyo mainit dito. Pero ang second ban dito na Cignal Your Ultra team is would be the clone. So dito, Harit is open and the Grok. Ayan. So inibigay na lang dito na OBS Gaming yung Grok. So open dito ang Cho and the Harit actually para sa side naman ng Cignal Ultra. So we'll see kung kukuhanin ba dito ang Harit ay gaya na sinabi natin. Harit and Cho for the first 2 picks dito ng Cignal Ultra. Parang nakapal lang eh. Oo nga, hindi umaabot dito eh. Your team is picking. Nag-jacket pa ako. Oo nga eh. Ayun, Leo Mord naman and the Lunox. Ayan, Lunox, top 1 Philippines Lunox dito si OBS Eagle. Pero dito parang carry ang ipang tatapat para sa isang Leo Mord at Grok ng OBS Gaming. Your team is banning. Parang ano nga lang. Parang na-fan lang ang ating Shoutout pala kay Shala Ulangkaya. Ayan, pamangkin ni J. March Ulangkaya. Ayun na, ito na nga mga kaibigan. Okay, share nyo na rin to sa lahat ng mga nanonood dito. Hindi ko pa Ito na. na-share. Mali pa yung pagkakaano. Settings mo. Pero anyways, dito
Signal na ibaba ng both teams. So, tama naman yun, ibaba ng Signal Ultra yung Mixitar para hindi makontra dito ang Harit and the Chu. Para hindi na makuha ng Obs Gaming for this game. So, Obs Gaming guys, ito na yung bagong team after the team nila sa Blue. Your team is Kaya picking. sila Chooks, Aegon, VP, and Siren. So, tingnan natin kung paano magiging performance nila sa ating team against the Count of Kings and champion ng MPL Season 2 na Cignal Ultra. Malay mo nga naman ang ibig sabihin ng comeback nila ngayon eh. Matatalo sa game number 1 at game number 2, game number 3. Pero hanggang Panalo, dulo. oo, di ba? Ganun na tinatawag nila na comeback ngayon siguro. Pero we'll see. Naman dito mga kaibigan ako last pick niya. Who will Tamus? Naku po, medyo nakakatakot ang laban na to mga kaibigan. Ay, eto na. Ay, naayos lang ni Direk Joma. Ayun. Kasi parang fan nga lang yun. Pan lang, no? Tama? Pan lang. No? Wala na tayong magagawa. Wala na Pero, magagawa. Ay, magtatanggal na lang ako ng aking jacket. so dito, ang OG naman magdidigi for their side. Pero dito maganda ang Lolita B actually kontra sa isang Lunox. Yeah, kasi pag nagbabato na siya ng sago, pwede lang i-shield na gano'n ni Go sa go. Lolita. Ito lang. Yan. Quick recap lang tayo mga kaibigan. This is going to be a battle between Obs Gaming versus Cignal Ultra. Ngayon, nakalala lineup para sa Obs Gaming. We have here Diggy, Lunox, Martis, Drak, Leomord Ayan, versus Cignal Ultra. They will get the Lolita, Harry Cho, Thamos, and the Carry. Carry. Nako, ito nag-harit ang Cignal Ultra. Knowing na kanina doon sila tinalo. Doon sila natalo. Sa Harry Cho, actually, na tandem ng Aether Atlas. So, ngayon naman, sila ang gagamit nitong Harry Ito Cho. harit, kumbaga. Meron silang Lolita yan. Lolita. Tandem, di ba? Pwede patapat sa mga Lolita. 5 seconds till the enemy reaches the battle. Pero dito, ang pinagkita naman sa Grok and Lunox for the All mission. troops Mas deployed. healing sila dito. Mas mabilis mag-clear dito ng minion wave Grok and Lunox instead of the Cho and the Harry. Pero dito, kita nyo, pupunta ng Martis and the DKA dun sa bandang jungle side ng Cignal Ultra. Takat sila dito. Pero hindi umabot. Ano lang. Tama pa na ako lang Na-delay dito. Na-delay ng konti. Delay sila 9 months, kumbaga. Pero kita mo mabilis din pala na-clear dito ang DE dahil dun sa bomba niya. Sa time bomb niya. Pero we'll see naman dito sa Jokes. With the graph. Ang mga sinasamahan lang si Kuya Egon. Back to the ball game rotation lang din naman. Pero kagad ang kukunin nila dito sa top lane. So, pero dito na ako 2-on-1. Kinalihan si Kuya Yaku. Pero, Yun. Talaga na lang. Fighter. Pero yun na, pupunta na nga si Harit and Chu sa bottom lane. no, ito na. Mag-isa lang dito si Jay actually. Yun. Uy. Flicker lang din naman. Bakit Diba? flicker ng flicker? Kung mapupull down naman. Pero yun for sure dito sa bottom lane na nakakuha na Krabus dito. Kahit team design niya. Go upscaling, sabi ng mga nasa comment section natin over there. Di ko pala nababasa ang Oo. comment section ngayon. Siyempre, bubuksan ko lang din naman niya. Biggest shoutouts pala kay Kira A. Maiko. Ayan, sorry kay But kay Margaret Naulipuan and girlfriend ni Jeff Cutie Forever. Ay, ako si Creed sa top lane. Ito na si patay mga kaibigan ng Kuya Jukes. Ito na, mati-Jukes doon ba sa kabila? Yun, Lolita napatay. Pero yung nga lang dito sa kabilang kabanda si Double kill. double kill agad for Aegon. So, medyo nalit lang sila ng konti for the backup, pero yun nakapata. Execute din sila ng play dun sa top Hindi lane. natin nakapansin yung So, 2-1. Lunox yun. Lunox, 2-1 na ating score for this game. And lamang lang ng konti 2-1. sa Ako, Jukes dito, ginamaan ako. Kaya lang binatch lang niya, delikado. Opa, kapag ginamaan si Pwede, pero hinahabol siya, nilita niya. Napatay siya dito mga kaibigan. Pero si D, yata dito, ang madadali mga kaibigan, hinahabol. Pag tigisa sila ng target. Hinahawag ka kabayo, with the barbell. Oy, yun lang. Yun Mga nga. kukontrahin. Nag-change target Bakit ng nag-change action. target sila doon? Kasi yung first 3 second skill dito ni Aegon na naka-ulti siya, ginaw niya for the Cho, pero after nun, lumipat siya for the Harry. Para sa... Sayang. Sayang change target niya. Parang hindi nila sinisecure ka dahil nung kahapon din ganun ang nangyari. So dapat, communication lang nila. Communication. Kung sino ka talaga itatarget
target lock nila for this game. Kasi actually, it is supposed to be a kill for them. Pero yun nga lang, sayang, nagkaubusan lang sila ng skill. Pero dahil dyan, lamang na dito ng 900, actually 1K ang Cignal Ultra pagdating sa gold. Pero makapansin natin, wala pa yung kumuha ng turtle. Kahit 3 minutes na ang laban natin. Yun nga lang dito sa bilang banda sa bottom lane. Dito, kay Joe. Okay, ito na ngayon na time journey. At Bisanya might be taken down, pero hindi nauulit ng dead green dito. Pinasok si Kuya Bisanya. Turn around kill ko nga po mga kaibigan of gaming is having a hard time to find their third kill. Pero ito na, tatlo na natitira. So team dalawa ang napatay sa kanila. Ang hirap na kailang sitwasyon. In that open set up para sa turtle. Ngayon, for Cignal Ultra. Yun yung nagiging problema dito for Ops actually. Nahihito sila kung sino yung uunahin. Dapat meron sila dito, kumbaga, ito yung uunahin natin na pag-play. Kasi nangyayari, tinitira ng Lunox yung Kari, tinitira ng Martis yung Harit. So, kumbaga, hindi na per-first yung isang hero dito na Cignal Ultra. Kaya nahihirapan sila makapitas, kumbaga. Dahil doon, sila pa yung nauubos. Superman, si Kuya Chuk sa bilang banda. Pew! Naman dito, tinawag si Marvelo, papalagdel. Ako si Pew, yun, wala na buhay. Ang ganda naman ang backup din ni Kuya Eagle dito, pero yung minagate, sinamama ng dalawa. Isa niya mong tik pa. Healing spree para sa Lunox natin dito. Mukhang magbubuhat ang Lunox natin ngayon. So, Lunox na always 3 skill score nila, galing lang din kay Lunox. Tapos kung makikita nyo dito ngayon, Bloodlust Axe na rin dito si Sam for this game. So, most likely, mas mataas ang farm na Yaku as compared to the fighter ng Ops game. If Ops may gamit ang kanyang party. Pero in terms of tower push naman dito, lamang ang Ops game. So, yun nga lang, pagdating sa clash, kailangan as much as possible, unahin nila dito yung carry because it would be deadly for the latter part of this game. Kasi, ano yan yung word and drop ulit yan pagdating sa carry. So, ayun, wild charge para dito. So, iwan na lang para tumira with the Eagle. Pero i-out na lang din nila for that series of events. Doon na ako very dito. Okay, good beat. So, ang kailangan ng Cignal Ultra, mahirap to para sa Cignal Ultra. Pero Joy! Ako si Shirley ang napatay doon sa bilang banda. At ito pa akong papalagpag dito na ako. Magtigdit. Lulok pa. Naglagay sa may board. Bisanya. Ako nagkasip pa. At we shutted down ng mga kaibigan na they want to go for the our side. Gusto pa ba? Hindi. TP out na lang din. Oo, ito na. Literal na para disoriented yung galaw dito ng Ops Gaming. Pagdating sa laban na to. Kasi ang daming series na malapit na mamatay si pero mag-e-end up na ito yung tinatarget nila ng hero. So, kailangan dito, focus lang muna. Pero, hindi pa naman sila mag-iiwanan actually sa laro to. Actually, pagdating pa naman sa map control, wala pa nakakaangat. Pero yun nga lang, second turtle ay kukuhanin na dito ng Cignal Ultra. So, dito naman ako, 3-8 ang ating board. Ako, guys, nakita ko na wave na dala ko mga Kyrie with an ultimate, hindi umawal. Pero hindi na lang din mag-full survive. Ang kanyang tropa, pero ito na nga, 3-3 na lang din. With the Harry Case, been taken down niya ako, madadamay ba? Pero hindi, nakapag-tapping lang sa palir ni Kuya Joe. Na-unsod kumbaga dito si Lunox. Pero ayun, eto na, padating na yung backup ng Cignal Ultra. We'll see kung ano pa mangyayari dito sa bottom lane. And eto na nga, grabe yung damage. Patay, grabe naman po si Kuya Eagle. Uy, muntik pa si Kuya Diden. Pero napag-check shield. Nagkaroon ng shield mga kaibigan. Gusto pa rin yata ng Love You. At ako, itong kanatang dito yung carry sa late game. Tinawag dito yung carry 1, 2, 3 pero level 10 na agad siya for this game as compared to Eagle dito na top scorer for Ops Gaming na level 8 pa lang. Actually, level cap kasi level 6 pa lang din natin dito. Lang din sila, lugi din sila talo. 5-10. Nako. Dahil siguro sa turtle, tatlong turtle. Tatlong turtle, tapos ang bilis din ng rotation na pinapakita dito ng Cignal Ultra. Actually dito, si Tens and si B, lagi lang nag-rotate kasama ng Harry. Mapapansin nyo, kaya automatic agad tatlo nakaka-earn ng gold dito for Cignal Ultra every time na may mapapatay sila on the side of Ops Game. Ito ba yung stream? Sa akin hindi naman. Sa akin din hindi. Cellphone ko hindi. Dapat mabilis din yata yung net nyo kasi 4MS yung... Pero sa amin hindi lag yung sa akin. Sa akin din hindi lag eh. Pero ayun. Or kung gusto niya mapanood ng smooth, pero hindi
hindi magaling graphics. Ayun yung babaan. Yung ano. Paano? 2-4. Gawin yun. May pwede ba? Pwede bang babaan? Lord, Quality. resurrecting Nakakomment dito. Ayun ang kapinasok na ng Cignal Ultra. Sa middle lane ay masisira pa nga ito. So, eto na. Lunok dito, delikado at mapanganib. Pero yun na nga, mga kaibigan, denive na rin. Sayre Otro, makakahap lang muna. Yaw yung minag-flat, oy! Yun na nga, si Ego na tinamaan, pero patay. Si Lolita doon, pero napatay din si Kuya Sayre. Naghahanap pa sila ng madadamay pang iba. Pero dito, si Mark, isa sa bottom lane, si Wade lang din. Oo, so, as much as possible, tinatry niya i-prolong pa rin ang design niya. Grabe yung damage. Ayun nga na nakapag-dash ang palabas. Pero dito, the rescue, parang turn around kill pa nga ba? Or Sikat na 7 Lions. Kuya D has been shouted down din. Mga kaibigan, ito na tinawag si Marvel. Makakapapatay pa yata dito si Green, pero hindi na lang din. Mega kapatid Kuya Egon, bumabawi yata. Dito ngayon ang Ops Gaming, they want to do it. They want to prove something else. Dahil 0-2 ang kanilang starting. oo, so, make or break for this game para sa side ng Ops Gaming. 0-2 na sila, last game na lang din nila to. Wala na silang bawi. Oo, and 8-12 ang ating score dito. Kalamangan pa rin, syempre. Goes to Cignal Goes Ultra. to Cignal ba din. Pero, eto, Hindi ko sumasama yung ano. yung Kali, kasi kanina nagpo-blue buff siya. Pero item check tayo sa Kali saglit. Para, Item check. Uy. uy, grabe, 6.9k. Tumatagin din na 6.9k ang farm dito na carry for Cignal Ultra. So, may hirapan dito. Yung Leo Board and yung Marquez na masukin niya. Makapupunit at Sidestep na konting dito na lang, kakapit na rin ang ano. Well, ito na naman, mukhang gusto yata mag-lord, pero hindi. Hindi, gagawin nila yung ano. Gagawin nila yung Yapo. Kalaban ni Yapo, ang kanyang dating team of gaming. Unstoppable for Igor with a 7-2-1 score using the Lunok. So ito, kailangan kumbaga, lahat na ng skill i-boss nila dito sa Lord para mapigilan pa yung padating na first Sila, walang mga buhay. Ayun nga lang, walang buhay din si Siren. Tapos padating pa, at kasama si Kari. So ito, ano ko rin natin? Okay yun, ang red ring na nakuha ni Kuya Igor, mga kaibigan, pero Jukes, running out of life, patay si Siren, patay ang Gra. Ubus yata dito, of gaming Leeward, nakatakas na rin. Lunok dito, bilang Orb, padamay din mga kaibigan at apat ang napatay on the side of Ops Gaming. Not what's good with that, yung Lord lang ang nakuha nila. Naku, with a triple kill pa. Para kay Kuha Q. sila ng Lord, pero kapalit mo, apat. Apat kung napatay sa nila. Yun yung mahirap kasi actually medyo walang melee doon na player for gaming na mabilis tumira. Kasi parehas na fighter ang aling Slaymon at saka Martis. Kung may damage is, pero hindi ganun kabilis para makapatay na isang Lord. Pero di ba nila? Kanila yung Lord. Oo. Signal ang Lord nun. Naagaw, most probably, ito na yung katapusan ng Ops Gaming for our tournament. Pero ito na pinakakita nila dito would be the Lord. So, maganda gawin dito ng Ops Gaming is to pressure all lanes or Initiate retreat. Flow nila kung bakit gusto nila ang minion wave dito mga kaibigan. Pero we'll see 10-16 lang yung ang score. 6 kill away lang ang Cignal Ultra. Pero naku po, uy. Naku, mabilis ang patay itong Lord na to. Naku, parang Mabilis lang to ay parang ikaw mo pa rin dito ng Ops Gaming for Naku, napakalambot. Ito na tinawag si Marvel. Sumakay na kabayan mga kaibigan. May dito, yung artist. Naku, delikado mapanganig Yapo. 50% na lang kanyang buhay. Delikado ako kumain mga kaibigan. Tatakbuhan mali. Mga katapusan na para sa kanila. Cyrus will take it down. Last one standing. Patay pa. Maniac para kay Few. With a beautiful white house in favor of Cignal Ultra. And that score leads to 10-21. yung sinasabi natin kanina na since may Lord sila, actually maganda yun for them. Pero sana, mas pinilit na lang nila Sa patagalin. ibang ano, sa yung ibang lane na lang. Dapat nag-objective na lang sila. Kasi pagdating sa level 10, lamang dito ang Cignal Ultra kasi level 15 na yung carry. So, hindi dapat naging option yung sa mga yung Lord. Pagpilit, Oo, dahil hindi nila pinilit kasi most probably, pinilit na lang Initiate yung retreat. carry. Uy, buhay pa. Pero buhay Kaya pa mga kaibigan. Kaya pa makatulong. Oo. Habang na, bilis pa lang daw, kumbaga. Pwede Pero pa. dito, kailangan na talaga patayin si yung agad-agad kasi 924 na ang kanyang score. Actually, level 15 na siya. Ang sumunod dito na pinakamataas for Ops Gaming would be level 12. So, 3 levels ang Okay, 3 levels away. Tapos ano pa siya? 9-2 score, 9-2 po. Sa kanya, grabe. Si Hunter pa. Si Hunter pa, lugi ka talaga. So, 9 times 150 ang goal dito ni View. Tapos yung farm pa niya. Ako. Lang nakakatakot na naman dito ang kari ni Kuya Q. Talagang, pag pinagpapatawa ng PJ Spinner, parang talagang matulis eh. Oo. Lugi sila
versus hindi rin worth it kung walang birthday ng kalaban, kumbaga. Lugi sila eh, kasi ang bilis lang ipatay ng Digi. kulit din yun ang salisan. Siguro ang Digi good yan sa early stage. Parang counter class Hindi naman po, si Chokes na akala niya makunat siya, pero manlalambot siya sa Ari. Pero dun, lagi dalhin sila natin, yung Lunox tsaka Marty. Ayun na, hinaharap dito ni May at saka ni Lunox. Yun, dapat na nila ang Ari. Nakapatay na. Ito na, naku po, pero may pinaplang din ni Kuya Siren Kanyaman. Side journey, baka ulit, bottom lane, nabasa at yung black ni Kuya Tets, may auto Rocky. Talagang patay, hindi pa nga mga kaibigan Lunox dito, delikado pa pa nga ni pero makakaplan din. Kuya Martin, naku, sige pa rin mga kaibigan, sige, magbibang. Evan dito, nakapatay na excited pero hindi may immortality yan. Kari ito, naku, pinit lang, pinabaliwala nila, bakit show ang kanilang pinili dito? Naku po, delikado at buwan na naman, mukhang delikado at matatalo. Ako gaming ngayon mga kaibigan sa akin, bumabay time lang sa top lane, pero hindi na lang pinata ipipilit view. Hindi niya patatakasin sa punta. Legendary pa nga dito para sa Kali. Ayun yung nangyari din, dapat hindi na nila pinilit na patayin ng show. Dapat yung Kali, yun lagi ang story dito ng laro ng Oxlade. Lagi silang... Wala silang focus. Kapag ako sila dapat yung patayin, hindi yung... Buhay pa, mga kaibigan. Buhay pa rin, buhay pa ang kanilang story si May dito. Grabe na, buhay na rin ang kanilang mga kakampi. Bakbakan pa rin tuloy-tuloy ang bakbakan mga kaibigan. Pero yung nasa dito, pag taken down, grabe, napakasakit. Mga kaibigan, ang problema dito, hindi nila malapitan ang Ari. Yan nga, kasi meron din ha. Uy, naku, pero yung Pinoy dati. Uy, grabe! Ito ka na! Mapapatay ba? Pero hindi na pag-dash out lang mga kaibigan. Buhay pa rin ang ating Kari. Pero Kuya Tets, may auto doggy. Kapit lang sa cellphone. Mga off gaming. Yung blast, tinamaan ang tapa para sa flow. Yung grabe. Isa na lang. 26. Kapit lang sa cellphone. Kapit lang. Kumbaga. Siguro literal na gano'n na yung kamay ganyan. Kumbaga ito ang comeback na kinatambak. Kapak ng kamak. Tagay naman mag-turtle. Ay, mag-turtita na. Ito ang Level 2 Lord to. Level 2 Lord. ito ang kinakambak ang comeback king. Pero kaya natin, buhay dito ang show. Gusto ko naman. Wala na dito. Para dito. Parang expensive rin. Ayun, si Ate Chantel. Ayos, ganda. Napaka-intense ng laban na ito mga kaibigan. Ayan, share nyo ang stream natin. Comment doon kayo. Actually, apat yung tumitira sa akin. Mamatay pa siya like Item check tayo dun sa Martis. Martis, crackling. Ayun naman Ayun, naka-shield siya. Naka-shield. Yan yung kapag gamit mo yan, bumibilis yung physical and attack damage siya. attack damage and physical defense. Ito na ako. Ako si Tex pero may immortality. No, yun na lang. Grabe, pinasok mo naman ito. Mga kaibigan, pero siya rin. Nakapakasakbakan naman. Ay, sorry lang din. Pero mga delikado dito. Yung gadgets to. Mga kaibigan, 4 laban na 5. Nakakapag-3 ka namin, Kuya D. Ako ganda na laban ng mga kaibigan. Ito na po. Dito tower naman ay pinasok na agad. Meanwhile, sa bottom lane, my lord. Parang nga napasag din mo ang re-rectine nila sa ilalim ng dilaw na tore. Nagpapakagal hindi takbuhan ngayon. Ang Cignal Ultra. Ito naman, may bagong time journey test. Mapapapatay pa. Yung gaming is now doing it. Pinaligtas pa. Ang dami na tama. Now po, ito na delikado. Tower lock lang din. Shout out si Kuya Q. Naman and congratulations. Gaming. Grabe. Kahit ka na napaka-intense ng laban na yun Grabe, wala akong masabi. Actually, nagulat din ako sa nangyari. Kinambak ang comeback king. Naging turnaround point dito for Ops Gaming talaga yung kay May. Sa Torre. Kasi after nun, tatlo yung umabol din sa fighter. Pero, nung nabuhay na yung Lunox, dumiretso siya kay Disanya. Ganda na laban na ating nakita doon. Ba't naiiyak natin siya? Naiiyak si Ate Chantel. Naiiyak ako para sa'yo. Kasi parang lumalabas na yung litid na. Ang ganda ng pinakita ng laban. Pero tulad na pinangako namin mga kaibigan, may free skin giveaway. May free skin giveaway tayo doon.